we're back. Dito po ako ngayon sa tindahan palengke. Mamimili po ako ng mga gamit po sa bahay. Ito pa. Bili po ako ng mga gamit sa kusina. So nakabili ako ng hanger. So guys, ikot tayo dito. Ang daming paninda dito po. Ano kaya bibili ko ngayon pang umaga? Spaghetti, supas. Ito tayo dito. Ikot ako dito. Ano yung bibilin ko dito? Halo ko na. Ang ganun halo dito. Kuya, magkano piswa nyo? Magkano dito kuya? 20? Anong magandang kuan dyan? Anong magandang luto? Panghalo? Lagyan ng patola. Patola? Gigisa lang po. Isa lang ano? Yun na yun. Tapos, pwede mong himayan ng tinapa. Ayun, tinapa pala pwede. Masarap Tinapa, lang, no? patola, yun lang gigisa lang. Dahon, hindi pwedeng Wala lang dahon. Wala Patola na. lang. Basta patola lang siya. Okay kuya, thank you. Okay. Magkano to kuya? 20? pesos. Sige po. Wait lang kuya. Salamat kuya. Dito tayo. Nasaan yung mystery ko? Hanap po tayo ng patola. Ay, saan? Saan po kuya? Dito sa kabila? Ay, oo nga ano. Masarap. Mga bagoong. Mga bagoong. Galing po sa Lingayen ito. Mga product ng Lingayen, bagoong. Patis ano? Padas. Nako, masarap itong padas. Ganito lang nakakainin to kuya, yung padas? Ganito lang nakakainin? Ha? Medyo maalat-alat siya, no? Haluan ng kalamansi at saka, pwede no? Tsaka mga nilagang gulay. Ayun, nilagang gulay. Gawin sa usawan ulam. Wait lang kuya, bibili ako ng patola. Thank you kuya. Wait lang. Nako, rambutan. Paborito ko yung rambutan. Dito tayo. Prutas. Makabili nga ng prutas dito. Ate, magkano dito sa rambutan po? 60 po, Isang kilo? Pwede lang ate, mabidyohan ko kayo kasi nagbablog po ako. Okay lang? Kuha po ako ng 1 kilo ate. Sige. 1 kilo lang. Okay lang to kahit medyo mamula-mula. ito nga po maganda kasi Okay. Sarap pa. Rambutan. 1 kilo na po yan. Yan. Si ate. Panahon ngayon ng rambutan. Ano? magkano po? 60, isang kilo. 60, 1 kilo. Wait lang ate ah. Hello. Hello ate. Ay ka naman. Ano po? Ano po kayang pwede kang mabili dito? Wait lang ate ah. Magtitingin-tingin lang ako dito. Ay, ito. Ate, ito. Magsusupas ako. Alin po? Yan, isang supot lang. Ayan, magkano yan? 25 po. Sige. Bili nga ako niyan isa. Ano po? 25. Yan lang muna. Magsusupas ako. Anong ihalo dyan? Repolyo? Pwede na yan? Repolyo paro. Okay, repolyo at saka carrots. Thank you ate. Salamat. Sige po kuya. Pa-subscribe sa channel ko. Salamat po. Ate, ano kaya pwede kong may mabili dito sa paninda mo? Anong tawag dito sa pwesto mo ate? Ha? Ano? Stand? Mga iba't ibang mga Parang ano po, accessories. accessories. Okay, so andito na lahat. Ano? Ano to? Panglinis ng Dishwashing po. dishwashing, katol, nandito na lahat. Ano? Salamin. Naku, wala akong salamin sa bahay. Ano yun? Parang madilim. So, hi ate, sa channel ko. Ate, hi ka naman sa channel ko. Ayan. So, ate, bibili ako ng kuhan.
Hindi, kasi bumili ako doon ng yung panghalo sa supas ba yun? Dito, bibili ako dito ng gamit. Ate, dito oh, bibili nga ako dito. Ayan, yung bawang. Kailangan ko yan. Ayan, paminta. Ayan. Sa halagang 10 pesos, may bawang na. Anong pangalan mo ate? Venus po. Venus. Venus Kingdom. Taga rito ka sa Orbis? Opo. Sige, sige ate. Wait lang ate ano pa bang pwede ko mabili dito? May Christmas pa ako sa bahay eh. Wait lang ate ano to? Lagay ng ito, magkano yan? Stand holder po. 120 to 100. 120. Wala nang bawas yun ate? Alin po yun? Yung stand ng 120 po, bali 100 na lang po. ito 100. Maganda ba to? Maganda yan. Try mo natin. Yan na lang siguro ang bibilin ko. Wow! Si ate. Maganda si ate. Ate, may jowa ka na? Oo. Kuya, totoo walang jowa si ate. Kilala mo siya? Sana po. Ito ate Venus. Venus. Saan ka service tondo? Sa Arian. Real. Ay, malapit lang. Dito lang sa bandang... sige, sige. Matagal ka na dito nagtitinda ate? Opo, matagal na po. So, okay naman yung kita. Okay naman, okay na okay. Sige ate, bibilin ko yan. Pakita. Oo. Okay. Okay ate, thank you Like ate sa channel ko. Thank you ate. Ilan lahat yan ate? Bali 1 week. Sige. Thank you. Boy, ano yung paninda mo boy? Malaki. Malagkit. Anong tawag nga dyan? Katupat. Patupat, patingin nga. Anong tawag dito boy? Katupat. Patupat. Bakit patupat? Yes. Binibigyan ng asukal. At saka ano bang halo niyan? Malaki. Malagkit na may asukal. Sinong gumagawa niyan? Mama. Ano pangalan mo boy? Regina. Ha? Regina. Reginald? Nag-aaral ka? Anong grade? 4. 4. Sige. Araw-araw ka bang nagtitinda ng patupat? Magkano yung isang balot nito? 60. Bagong gawa nito na yung nanay mo? Si papa mo, buhay pa? Oo. Wala si mama mo, nasa bahay? Pwedeng puntahan ko siya ngayon? Joke lang Anong pangalan mo ulit? Regina. Reginald. Okay. Araw-araw ka bang nagtitinda ng patupat? Ha? Masarap kaya ito? Ay, ang galing nyo Parang gusto ko rin magtinda nito. Paano bang pagtitinda? Patupat, patupat, ganon? Try ko nga. Hawakan ko to. Paano? Patry ko pong magtinda ng patupat. Wait lang Reginald Ganito. Tapos iikot mo dito sa tindahan. Okay, paano patupat? Patupat kayo dyan. Hindi ka bagay. Wait lang Sige. Ay, nako. Reginald Ikaw. Anong pangalan mo? Lawrence. Ha? Lawrence. Lawrence. Ganon din ang tinitinda mo. Ano yun? Paninda nyo yun? Hindi. Hindi po, sa amin. Ay, iba na? Sa inyo? Sa amin po. Anong tawag naman doon? Pipinte. Sila ate. Anak niya to? Ay, ano ko? Sir, 15 kilo. Sige. Ano naman yon? Pichi-pichi. Pichi-pichi. Opo. Kamuting kaon. Bigyan mo nga ako ng isa. Yun. Anong pangalan mo? View po. Ng dread. Hoy, Diok. Anong pangalan mo? Ng dread. Ha? Dan dread. Jandred? Dan dread. Dan? Dan dread. Dandred? Patingin. Patingin nga. Anong pangalan mo? Dan dread. Dandred. Magkano to? 20. Maka? 20. 20. Sige, bibili ako. Sino gumawa nito? Mama ko. Masarap kaya ito? Sa akin. Sige, bibili ako isa. Hey guys. Okay ko naman kayo. Anong tawag sa inyo? Mga nagtitinda ng suman, ano pa? Patupa. Patupat, pichi-pichi. So guys, mga bata pero marunong na sa buhay. Nandito sa tindahan, nakilala ko po sila, nagtitinda ng... Patupa. Ano to? Patupa. Patupat.
Sige, bibili ako nito isa. Oh, isa. Tapos dito. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Lawrence, bibili ako ng suman. Sinong gumawa nito? Mama. Masarap? Ah, sige. Bibili ako nito isa. Tapos ito, halika. Ay, ito. Ano tawag dito? Pichi-pichi. Ikaw ang titinda nito? Ano pangalan mo ulit? Biyoko. Hindi yung pangalan mo sa Sophie. Bakit tinawag kang Biyoko? Mukha ka bang mangga? So yun guys, masaya po ako. Nakilala ko yung mga bata dito na nagtitinda ng... Ano? Magaling kang mag-sales ka. 3, 50. Nasaan na yung isa eh? Ayan guys, oh. Magaling silang magbenta, oh. Madiskarte. Ayan. Wala na yan. Okay na yan. Bibili ako. Hindi, ilagay niya lahat dito. Saan? 3.50 rin. Bibigyan ko mga bata guys para makabenta sila. Sige, bibili ako dito. Ang dami ko lang pinamili sa inyo ha. O sige guys. Mga saan kayo nag-aaral lahat? Saan yun? Anong pangalan ng school? Ano yun? Yung buong pangalan ng school? Obrestando Integrated School. Mga nag-aaral po sa Obrestando Integrated School. So, hi ka naman kayo sa channel ko. Hi! Hi, mga mayos dito mga bata. Marunong na sa buwan, nagtitinda ng patupat. Lang suman at saka yung sa pichi-pichi. So guys, maraming salamat. Salamat na kayo sa channel ko. Ano sabihin nyo? Please like, share, and subscribe. Ayan po guys. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye guys.